Hello! Magandang araw! Ako si Ma'am April at sa araw na ito ay tatalakayin natin yung mga basic sentences sa Bahasa Indonesia. Muli, salamat datang ka class online ko. So, sa video na to, iisa-isahin natin pag-aralan yung mga basic sentences, yung negative constructions, at saka paano ba gumawa din ng mga yes-no questions. So, simulan na natin. Simulan natin sa basic declarative sentences. So, ang formula is noun plus adjective o pangalan at pang-uri. Tingnan natin yung mga halimbawa dito, no? Teman kelasku rajin. So, my classmate is diligent. Dia besar. He is big. Amina cantik. Or Amina is beautiful. Next is noun plus verb. Kung mapapansin pala natin, no, nakalimutan kong banggitin, yung kanilang basic sentences ay walang conjugation. 'Di ba sa English, 'di ba gumagamit tayo ng mga linking verbs kagaya ng am, is, are, was, and were. Sa Filipino naman, gumagamit din tayo nung ay, halimbawa, ang bata ay maganda. So dito sa Bahasa, napapansin natin walang mga conjugation. So balikan ko yung sa yung sa noun plus adjective, o di ba? Dia besar, he is big. O di ba? Sa Filipino, siya ay malaki. May mga conjugation, or he is big. Okay, muli tayo dito sa noun plus verb. Saya dengar or I listen. Dia datang. Or Lucky makan or Lucky eats. Sunod naman ay yung noun plus prepositional phrase. So, you may use the preposition di, ka, dari to specify the location of the noun. So, sabi dyan, use di to refer to the actual location where something is performed. Then, ka to refer to direction or target location. And dari is used naman to refer to the origin or yung pinanggalingan, no? So, in English, yung di, yan yung in, on, at saka at. Yung ka ay to, at yung dari ay from. So, hindi yan ke, kundi ka. Diba? Minsan kasi, no, wag nating dalhin yung ating Filipino accent, no? Yan. So, yan ay ka. Dari, di. Tingnan natin tong mga halimbawa. Doon muna tayo sa di. Ibu Mina di rumahnya. Or Ibu Mina is in her house. Dia memasak di dapur. Or she cooks in the kitchen. Di rumahnya, and then di dapur. Next, gamitin natin sa sentence yung ke. Mas Rumi ke pasar. Or Mas Rumi goes to the market. Dia pergi ke hotel. Or he or she went to the hotel. Next, gamitin natin yung salitang dari naman or yung from.
Media itu dari Indonesia. That table is from Indonesia. And dia dari Filipina. Or he or she is from the Philippines. Okay, kung mapapansin natin, no, bakit Filipina? Di ba Filipina babae? Okay, parang ang equivalent nung Philippines sa kanila ay Filipina. So, hindi mo naman masabi na, o hindi, Filipino ako. Ayan, hindi. Basta't ang term na ginagamit natin for Philippines ay Filipina. Dumako naman tayo sa negative constructions. Negative constructions, in Indonesian, the words tidak and bukan are used to form negative phrases and sentences. Tidak is used to negate a verb or an adjective, while bukan naman is used to negate a noun. Okay, basta yun lang yung palatandaan natin. Hindi yan binabasa as tidak. Okay, yan ay tidak. Okay. Tidak, muli, ginagamit siya para i-negate ang pandiwa o kaya pang-uri. At yung bukan naman, ginagamit para i-negate ang pangalan. Tingnan natin tong mga pangungusap na to. Mas rumimaw nasi goreng or Mas Rumi wants fried rice. So, inigate natin. Mas Rumi tidak mau nasi goreng. So, kung basically, i-add mo lang yung word na tidak bago yung verb. Kaya yan ay naging Mas Rumi tidak mau nasi goreng or Mas Rumi does not want fried rice. Sunod yung tidak. Dia sangat kuat or he is very strong. He or she is very strong. Dia tidak sangat kuat or he or she is not very strong. Next, yung bukan naman, gamitin natin yung bukan. So, sabi kanina, ang bukan, ginagamit siya to negate noun. Mas lukit naman imba Lara. Mas luki is the friend of imba Lara. So, indicate natin, Mas luki bukan teman imba Lara. Or Luki is not the friend of imba Lara. Another type of negative construction in Indonesian is marked by the word belum or bloom, which means not yet, and sudah, which means already. Okay, at itong bloom and sudah are placed before the verb or bago yung pandiwa. So, tingnan natin yung ilang mga halimbawa. Ibu kita sudah makan. Our mother has eaten. Ibu kita belum makan. Or our mother has not eaten. Or hindi pa kumakain. Sunod, mereka sudah tidur. Or they are asleep. Mereka belum tidur. They have not slept. Now let's go to yes, no questions. In Indonesian, yes, no questions are formed by putting apakah or apa at the beginning, or apa, parang iba yata yung apa, parang Korean yata yun. So, at the beginning of the declarative sentence. So, tingnan natin yung mga samples.
Itu dompet Anda or that is your wallet. So, gawin nating sentence, question form. Apakah itu dompet Anda? Naku, sorry, nakalimutan ko lagyan ng question mark. So, apakah or apa itu dompet Anda? Or apakah itu dompet Anda? Or is that your wallet? Yan. Okay, sunod na halimbawa. Ada mahasiswa di ruang kelas. Or there is a student in the classroom. So, gamitin natin sa yes-no questions. Question, apa ada mahasiswa di ruang kelas? Or apakah ada mahasiswa di ruang kelas? Or is there a student in the classroom? Okay, ayan, tingnan natin pag sasagutin mo na, no? Ayan. Gamitin naman natin yung suda and balloon. Okay. Apakah kamu sudah pergi ke kantor? Naku, pasensya na kayo. Bakit ito sudan? Nag-automatic kasi nag-automatic siya. Nakalimutan ko ng balikan. So, this is suda. Sudah pergi ke kantor. So, sasagutin mo siya ng pag positive, yeah, saya sudah pergi ke kantor. Pag hindi pa naman, or not yet, belum. Saya belum pergi ke kantor. Have you already gone in the office? So, kung ang sagot mo, yes. Yan, I have gone to the office. So, ganun din, no? Yan, yes or no lang yan. Okay, iba pang halimbawa. Apakah teman-teman Anda sudah datang? Or are your friends already arrived? So, sasagutin mo yan, positive tayo, no? Yeah, teman-teman saya sudah datang. Or kung hindi pa, belum. Teman-teman saya belum datang. Or my friends have not yet arrived. So, i-sum up natin yung naging lesson natin sa video to. Una, yung mga basic declarative sentences. So, add ka lang ng noun plus prepositional phrase. So, ang ginagamit nating mga preposition, usually yung di, ke, at saka dari. So, yung di, muli, no, tumutukoy yan dun sa actual location kung saan nandoon yung or kung saan nangyayari, no. Sunod ay yung ke, tumutukoy naman siya sa direction or yung target location, at yung dari yung pinagmulan. So ang iba pang sentence ay ang iba pang paraan sa pagbuo ng declarative sentence, pwedeng noun plus verb at saka noun plus adjective. At walang mga conjugation, no? Hindi gumagamit ng mga linking verbs kagaya ng am, is, are, was, were. Pero may pagkakataon, no, na ang katumbas nung am, is, are, was, were is adala. So, i-discuss na lang natin yan sa mga susunod pa nating video. Muli, sa negative constructions, gumagamit tayo ng salitang tida at saka bukan. So, minsan kasi pag yung mga baguhan, no, nalilito dyan sa tida, bukan, at saka yung bloom. So, tandaan natin, no, yung tida, ang ninenegate niya yung verb, pandiwa, or yung adjective, or pang-uri. At yun namang bukan, ay ang ninenegate naman yan ay yung noun or pangalan. Yung belum,
nangangahulugan siya ng not yet, at yung suda, nangangahulugan naman siya ng already or nangyari na yung action. At tandaan natin na itong bloom and suda ay inilalagay natin bago ang pandiwa or verb. At sa pagbuo naman ng yes-no questions, ayan, yes-no questions are formed by putting apaka or apa at the beginning of the declarative sentence. So, pwedeng apa, pwede ding apaka. At dyan nagtatapos ang ating maikling lesson tungkol sa declarative sentences, negative construction, at ang paggawa ng yes-no questions. Terima kasih and semangat selalu.